Mga kapatid, ang paksa natin sa ngayon ay ang kahulugan ng La Ilaha Illallah. Ito ay isang pagpapatunay sa kaisahan ng Allah, sa kaisahan ng Diyos. Ito ay isang pagpapatunay o pagpapahayag na mayroong nag-iisang tunay na Diyos. Ma'na La Ilaha Illallah ay La ma'budu bihaqqin illa Allah subhanahu wa ta'ala. Ang tamang kahulugan ng la ilaha illa Allah ay walang diyos na karapat dapat sambahin maliban sa Allah subhanahu wa ta'ala. Ang kaisahan ng Allah ay maaari nating mapapatunayan dito sa banal na Quran at maaari din nating mapapatunayan dito sa Biblia para sa mga kapatid na nagbabasa ng Biblia. Makikita natin sa lumang tipan, Exodus 20 verse 3, sinabi ng Diyos ayon sa Biblia, huwag kayong magkakaroon ng ibang Diyos maliban sa akin. Dito naman sa Isaiah 46 Verse 9, sinabi ng Diyos, ayon sa Biblia, inyong kilalaning, ako lamang ang Diyos, at liban sa akin, ay wala ng iba. Mga kapatid, kung papansinin natin mabuti ang mga bersikulong ito na nabanggit sa Biblia ay ibig sabihin mayroong nag-iisang tunay na Diyos, isang patunay ng kaisahan ng Diyos dito naman sa banal na Quran. Kung naalaala ninyo ang isang kasaysayan ng isang propeta na nilunog ng napakalaking isda, si propetang Jonas sumakan niya ang kapayapaan ay dumanas siya ng mga kadiliman nang siya ay nilunog ng napakalaking isda. Unang kanyang dinanas na kadiliman ay kadiliman sa gabi sapagkat napakadilim ang gabi. Ikalawang dinanas niya na kadiliman ay kadiliman sa ilalim ng karagatan dahil napakadilim sa ilalim ng karagatan. Ikatlong dinanas niya na kadiliman ay kadiliman sa loob ng tiyan ng napakalaking isda. Hindi nakatiis si propetang Jonas, sumakanya ang kapayapaan hanggang sa siya ay napaiyak. سَابِنَا اللَّهُ سُبْحَانَهُ وَتَعَالَى فَنَادَى فِي الظُّلُمَاتِ أَلَّا إِلَهَ إِلَّا أَنْتُ سُبْحَانَكَ إِنِّي كُنتُ مِنَ الظَّالِمِينَ سورة الأنبياء ayon sa kahulugan ng talatang ito sabi ng Allah subhanahu wa taala fanada fi ilaha illa ant si jonas ay napaiyak napaiyak si jonas hanggang sa siya ay nagsasabi sa oras ng mga kadiliman la ilaha illa ant ito ang sinabi ni jonas walang Diyos na karapat dapat sambahin maliban sa iyo. O Allah, subhanak kalwalhatian sa iyo. Inni kuntu minal zalimin. Katotohanan na ako ay naging kabilang sa mga taong nakagawa ng kamalian. Makikita natin ang talatang ito sa Sura Al-Ambiya, chapter 21, verse 87 mga kapatid. Ano naman sa kapanahunan ni Propetang Hisos sumakanya ang kapayapaan? Tingnan naman natin dito sa Biblia, sapagkat mayroon ding mga bersikulo na nabanggit dito sa Biblia na kanais-nais nating malaman. Buksan naman natin ang ating Biblia, kung mayroon kayong Biblia. Makikita natin dito sa bagong tipan na sinabi ni Propetang Hesus, sumakanya ang kapayapaan sa Marcos 12, verse 29. Sinabi ni Propetang Hesus, sumakanya ang kapayapaan ayon sa Biblia. Pakinggan mo, O Israel, ang Panginoon na ating Diyos, siya lamang ang Panginoon. Dito naman sa John 17 verse 3, sinabi ni Propetang Hesus, sumakanya ang kapayapaan. Ayon sa Biblia, ito ang buhay na walang hanggan, ang kilalaning kanila, ang nag-iisa at tunay na Diyos, at si Hesus Kristo ay iyong sinugod. Kung papansinin natin mabuti ang mga bersikulong ito na nabanggit ni propetang Hesus, so makanya ang kapayapaan ayon sa Biblia ay isang patunay na mayroong nag-iisang tunay na Diyos. Tingnan naman natin sa banal na Quran kung ano naman ang mensahe ni propetang Hesus, so makanya ang kapayapaan إن الله ربي وربكم، إن الله ربي وربكم فاعبدوه هذا صراط مستقيم. سورة ال عمران أيون ng talatang ito Sinabi ni Propetang Jesus, sumakanya ang kapayapaan na nabanggit sa Banal na Quran. Inna Allah rabbi wa Rabbukum kum fa'abudu. Katotohanan ang Allah ay aking Panginoon at inyong Panginoon. Kaya sambahin ninyo siya. Hada siratum mustaqim. Ito ang matuwid na landas. Makikita natin ang talatang ito sa sura Al-Imran, chapter 3, verse 51. Mga kapatid, ano naman ang mensahe? kay propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam sallam sa kapanahon ni propeta Muhammad ipinahayag sa kanya ang banal na Quran hanggang sa sinabi ng Allah subhanahu wa taala bilang patunay na mayroong nag-iisang tunay na Diyos. sabi ng Allah subhanahu wa taala sa banal na Quran fa lam annahu la ilaha illallah Muhammad ayon sa kahulugan ng talatang ito. Sabi ng Allah subhanahu wa ta'ala, Fa'alam, alamin mo, kaya alamin mo, O Muhammad, annahu la ilaha illallah, ng walang Diyos na karapat dapat sambahin maliban sa Allah subhanahu wa ta'ala. Makikita natin ang talatang ito sa sura Muhammad chapter 47 verse 19. Mga kapatid, ang pagpapahayag ng la ilaha illallah ay ito ang susi sa Islam. Lalo na sa mga kapatiran na hindi mga Muslim. At kung nais nilang yumakap o pumasok sa relihiyong Islam, ito ang kanilang magiging susi, ang pagpapahayag ng La ilaha illallah. Walang Diyos na karapat dapat sambahin maliban sa Allah subhanahu wa ta'ala. Hanggang dito na lamang wa akhiru da'wana anilhamdulillahi rabbil alamin.